morning, Tabi, sa Sendo Gabos. Ako si Roy Imperial Bon. Ako po pinangaki sa San Vicente, Tabaco Albay. Ang sa kuyang magurang, si Elena Imperial Bon. Ang Paragunting sa Perasa Beauty Saloon kang mga panahon. Ang sa kuyang ama, si Domingo Bon, gikan taga San Vicente, purong taga San Vicente. Ang sa kuya pala pong mga Imperial, gikan po sa Kabangan, makuha po ni Papay Imperial. Tiyaw ni Vice Governor, dating Vice Governor, Harold Imperial, then si board member, primo ko rin po, si Pem Imperial. Sir, ano po ang nag-udyok po sa Indo, tangani pong kamo nagdalagan o bilang City Councilor degree po sa Siyudad Cotabato? Actually po, ako diamond po talaga, ako mid-bid, kung sisay po ako. Pero aram po yan kang gabos taga San Vicente, taga Matagbag. So iba nindo mga announcer sa radyo na ako nagtatabang, permisa na anonymous. Yung nga napigsabi ko na, tsaka nasa Biblia bagay yan, magtabang ka dahil mo ipagtaram. Oo. Ngunyan, sabi ko, ngunyan nga it's time. Sabi nga kumbaga sa mga sapade, may calling, ngunyan sukuling ko naman. Oo. Permi ka takod ko so word na assistance or ayuda. So, ano ta ang ayuda permi sa gadan. Ibaga permi po ang pighagat sa kong tabang permi. Nakakaresip ako mga text kayan permi. Maski ka ito na tabangan ako, may gadaan, day may luwas sa hospital or kaya sa mga punerarya, day kwarta. Permi po kita, iyo pa ang focus tango niyan, assistance permi, assistance sa mga gadaan, assistance sa mga nasa hospital, assistance sa mga nag-aadal. Then apwera pa po kan, igwa pa po kitang livelihood. Iyo po ang gusto kong instill sa mga tao na livelihood para di kita magparahagad ki tabang sa kung sisay-sisay pamanta. Kung igwa kitang livelihood, may mga sadiring hanap buhay, igwa sindang makukuha, oras na sinang pangangay po. Actually, ini po sa kuya, sa diri ko po ining desisyon, dahil man po ako naghagad ki bas-bas sa kuya mga primuhon, dahil nga ininaram na ako madalagan. Pero sabi ko nga my calling, it's my time. So, mapun po muna kita sa baba. So, from there, hilingon ta po kung magusto na ako ng mga tao after 3 years. Then after 3 years, tingnan to po. Hilingon ta po kung saan kita darahon kayo ni. Anyway, yaon na kita digdi. So, parting mensahe na lang po para sa mga taga-Tabaco, as in ano po ang asahan ninda kung in kaso po kamo makalaog bilang City Councilor dito po sa siyudad na ini. Salamat po at kulang unra sa Indo, sa kuya. Sa imong kaputan ang asahan ta po. Ang siring man po ka sa kuyang piga slogan, kay Roy Imperial Bon, matika, daing duwa-duwa, tatabangan ka. So, magad lang kami permission, sir, sa imo, sa inyong may bahay. Kung anong suporta man po ang may tatao ng inyong may bahay. Magad lang po akong sige. Madam, ano pong suporta ang itatao niyo po kay City Councilor? Para sa kuya po, kung ano po ang mga desisyon niya na kung ano pong mga desisyon niya sa paglaog po sa politika, sa paglaog sa politika, 101 or 200% po ang sa kuyang suporta sa kuyang agom. Iyon lang po. Buda, salamat po sa Indo Gabos. Mabuhay po kayo. Salamat. Madam, 101 plus yung support. Pero, paano nang bibigaan ka? Kasi, dahil magbaga ka mo, madam, sanay na araw kayo ni Ann magiging buhay, di ba? So, paano Yes, ang adjustment opo. din? Yes, opo. Yun na po yun eh. Ang mga tao ka, marunong. Iyayakapin ko na po ito ng buong buo. Yun na po yun eh. Salamat po sa inyo.